Test tayo ng bagong gripo. Ito yung nabili ko, 998. So malapit na mag 1,000. Mahal ang gripo talaga, mahal talaga ngayon. Basta mga social na gripo. So ito lagyan ito sa ating kusina. Gamitin ang koneksyon. Tanggal na siya. Kaya pala repair ta guys. Guys, kahirap kasi sa ilalim guys. Gamit natin ng plier. Hirap sa ilalim magtrabaho. Sira. Yan guys, kuha guys. Kuha natin ano, kasi yung faucet sira, damage. How to repair faucet.
Sa ilalim naman tayo. Kulang pa sa hugot. So guys, malaman ito yung result. Oy, okay na. Okay na yan, oy. Hina ang tubig. Pero okay na yan. Bye.